mamamatay ka, barilin mo sa ulo, patay mo at least one less criminal in the community. Yun ang utos ko when I was a fiscal and I was a professor doon sa Police Academy. Yun ang turo ko sa kanila. No quarters given. No quarters asked. Criminal ito. Repel the aggression only in self-defense. Do not make orphans of your children and widows of your wives. I don't want that in my position as mayor and president. Hindi ko mabigat yan sa konsensya ko. I have warned, but before that, my job as president was never easy. And it was not meant. I have tried to do the best I can to address the problem of illegal drugs firmly and without compromise. For all of its successes and shortcomings, I alone take full legal responsibility sa lahat na nagawa ng mga pulis pursuant to my order. Ako nagawa. At ako ang mapulong, huwag yung pulis na sumunod sa order ko. Kawawa naman. Yun ang gusto kong sabihin sa Pilipino at mabuti, niyaya ninyo ako dito. Once and for all, yan ang gusto kong sabihin sa tao. I have warned all of you as your president. Then, and as a private citizen now, drugs will destroy the Filipino. It will destroy my country. And I will never allow it. Maski ako, empleyado sa gobyerno o private citizen, I will do what is necessary to protect my country, my community, at yung mga anak natin. This is a matter of principle. At pagtalakayan ko yan. Maraming salamat. I'm ready to. Thank you, Mr. President. But now, I think it's better to hear victim families. And then we'll open the floor for questioning and discussion. So, among the victim families present today, please give us your testimony. Senator Pimentel. Senator Yes. Pimentel. Yes. I just want to make a manifestation. If you Go will ahead, allow. go ahead. Sorry. Yes, go ahead. I just want to manifest that the first request to our family when President Duterte became president in 2016 was to build a drug rehabilitation center in Las Piñas. He came to inaugurate the drug rehab center. My Hi, only Gallery disappointment is P, that shout complaint of the out. people that it is hard to be admitted in the drug rehab center. That's all, Mr. President. Thank you, Senator Villar, Mr. Santos. Try to keep it concise and at sa mga resource person na naririto po ngayong umaga. Ako po si Randy de los Santos, ang tiyuhin po ng napaslang na 17 taong gulang noong August 16, 2017. Nagkaroon po ng isang police operation, pinong tagapangulo, sa aming lugar. At sa mga pulis sa kanilang report ay bumunot ng baril, lumaban si Kian de los Santos. Sa pagdinig ng mga kaso, hindi po yun totoo. Napatunayan po namin sa korte na si Kian ay hindi nalaban at pinatay. Intensyon ng pinatay ng mga pulis. Mga ilang araw, pinong tagapangulo, habang nakaburo lang aking pamangkin, naglabas po ng kasinungalingang statement ng pamunuan po ng PNP. At noon po ay pinamumunuan ng ating kagalang-galang na senador
Bato de la Rosa. Ang sabi po dun sa statement ay yung tatay daw po at yung uncle ay kilala sa aming lugar na siga, kinatatakutan at nagbebenta ng droga at ginagamit po si Kian de los Santos bilang tagapagbenta nito. Ginawang tagapangulo, totoo po, kilala po kami sa aming lugar pero hindi po konektado sa illegal na droga. Kilala ko kami bilang mga saksi ng Yehova na nagbabahay-bahay, kumakatok sa mga pintuan at nagbabahagi ng salita ng Diyos. Marahil ang kagalang-galang na Senador Robin Hood Padilla ay makakapagbigay po ng kanyang pananaw sa kung ano hubang uri ng pagkatao kaming mga saksi ng Yehova. Brother, magkasama tayo roon. Kasama ko po ang inyong ina. Ginawang tagapangulo, marahil po ang malisyoso at maling pagbibintang na ito ay nakaapekto po sa amin. Inalis po ako sa trabaho dahil sa may mga magulang ko ako, may anak ako. Dahil sa statement na yun, na di umano, marahil, pinanggalingan, ay sa Intel daw po. Laki-laki ko ng budget ng Intel eh. May bakit po ganun? Tinanggal ko ako sa trabaho. Dahil po dyan, binalot ng takot ang aming pamilya. Namamarkahan sa publiko at sa national TV na kami po ay identified bilang taga-benta ng droga. Noong panahon yun, nakakatakot na rin. Baka kami na ho isunod. Dahil po dyan, ang aking kapatid ay kinuha po ng Public Attorney's Office para dalhin sa WPP. Teka lang po, naiwan po ako sa labas. Ako po ay juhin. Bakit hindi po ako sinama? Sa mga panahon yun, ginawang tagapangulo, takot po ako. Dahil markado na po ako eh. Pero narito po ako ngayon bilang kinatawan po ng program Paghilom bilang field coordinator. Sa aming pong programa, ginawang tagapangulo, meron po kaming 312 pamilya na inabot na kapwa namin mga biktima. Lahat po sila, ginawang tagapangulo, ay pinatay. Pinasok ang mga bahay. Police operation. Sa akin pong pagtingin, wala po ni isa man ang inimbestigahan. Na dapat po sana, ayon sa batas, sabi sa quad ko, na kapag ka po napatay pala ang isang biktima, ay dapat na imbestigahan. Kasuhan ng mga pulis at doon, kung hindi po ako nagkakamali, hindi po ako abogado, ito i-depensa ng mga pulis na ito, ng mga alagad ng batas na ito, ang kanilang pagiging inosente. Pero nakalulungkot po, ginawang tagapangulo, na sa record po namin, may mga affidavit po na pinapipirma ang mga kapulisan at sinasabi ko, hindi na raw po Excuse sila me. handa sa sampahan ng kaso o hindi na po sila interesado pa na magdemanda sa nangyari sa kanilang mga kapatid. Nagkaroon din po ng mga kasinungalan, ginawang tagapangulo, sa mga pampublikong dokumento, kagaya po ng mga death certificate na nangalagay ay natural cause po ang dahilan ng pagkamatay. Pero meron po kaming Project Arise, kung saan yung 5 taon na pag-i-expire po ng mga kapwa namin biktima na wala pong kakayanan para ipagpatuloy sila sa kanilang pinaglibingan. Ito po yung i-exhume namin. Dinadala po namin kay Dr. Fortune. Kahit po buto na, nagsasalita pa ng katotohanan. At isa na ho rito ay yung matapos po yung 5 taon na renta po ni Kian de los Santos. In-exhume po namin yun eh. Tapos po, dinala kay Dr. Fortune. Akala ho namin, okay na eh, naimbestigahan ako. Pero may bala pa po, at ito po yung on record. Maaari po nating tanongin si Dr. Fortune sa kanyang mga natuklasan. Ginawang tagapangulo, ako po bilang kinatawan ng aming pamilya ng aking kapatid. Nag-usap po kami. Ito po ako magtungo sa kagalang-galang na committee. Ano bang aking sasabihin doon, Tol? Ano bang gusto mong iparating Sun sa ating damage causes kagalang-galang skin mga problems. Try Pond's UV Bright with SPF 50 to brighten and fade dark spots. Sa nangyari? Hindi pa ho namin nakukuha ng buo ang hustisya. Kung maaalala po ninyo, 3 po yung aming isinampang kaso laban sa mga kapulisan. Murder, planting of evidence ng baril, at planting of evidence ng droga. Yun ang tagapangulo, napatunayan na ho namin ito sa korte. Tila maila pa rin po yata sa amin ng hustisya. Nanalo po kami sa RTC. May gawad po na danyos, hindi pa ho namin nakakuha ito. Yun ang tagapangulo. Ang kapatid ko ho na stroke. Kalahati ho ng katawan niya ay lantang gulay. Sa mga bagay pong ito, ginawang tagapangulo, at bilang kinatawan po, bilang field coordinator ng program Paghilom, nais ko pong ipabatid sa inyo na lahat po ng 312 na mga pamilya na sa aming pangangalaga, hindi ko sila ng laban, ginawang tagapangulo. Ako po mismo ay pangal ng bumisita sa kanilang mga burol, ng mga panahon na nakaburol dito. At nakakwentuhan po sila. Naalala ko po, pahihintulutan po ninyo, yung binanggit ng aking kaibigan na Jehovah's Witnesses. 1 minute, sir. Yes, na Jehovah's Witnesses noon. Ang sabi daw po ay, kapag ka namatay ang isang tao, nakikilala mo kung sino siya. Sa burol, buti nga, namatay yung tao niya, napakasalbahe niya eh. Pero kapag ka namatay po ang isang tao, sasabihin, sayang,
nakakapanghinayang. Napakabuting tao niya, tumutulong. Marahil ito po ang naobserbahan ng ating mga media na narito, na halos 2 linggo nag-cover sa burol ni Kian. Marahil po nagtanong-tanong kayo, Ginoong Tagapangulo, sa karakter ni Kian de los Santos. Hindi ho siya. Wala ho siya sa listahan. Hindi po siya Ginoong Tagapangulo. Nagbebenta po. Inosente po at nag-aaral po ang aking pamangkin sa isang pribadong paaralan na kahit po medyo may kataasan ay ginagapang po ng aming pamilya. Nasa ibang bansa ang aking hipag upang mangibang bayan, OFW po, para maglaan ang pangangailangan. Thank you. Thank you. Salamat po. Mr. Randy de los Santos. Pero pwede po kayo mag-execute ng affidavit kung lahat ng gusto niyo ikwento, pwede niyo po ilagay. Can we now listen to the next victim family? Sabay-sabay na natin. Hindi na makalimutan mo yan. Habang presko pa sa utak natin. Okay, sir, can I suspend for a minute? Okay, hearing is resumed. Senator Bato de la Rosa is recognized. Yes, Mr. Chair. First of all, I would like to express my condolences to Mr. Randy de los Santos. Alam mo nyo, nung nabatay si Kian, ako'y galit na galit talaga. Sino mong maniwala na bata nagtutulak ng duga, pinatay? Ay, ako may anak din ako. Kung mangyari ako, Mr. Chair. Kaya ako ay kahit my best talaga na yung kaso na yan, kasi bata binaril. So kailangan managot talaga gumawa niya. Pero meron akong nasabi, if I can only remember, sinabi ko, kung tinanong ko yung mga nakabaril kay Kian, sir, ang explanation na sa akin. Kaya nangyari yun, sir. Dahil yung meron kaming nahuli isa dyan sa Caloocan at itinuro yung isang babae na tumboy na pinanggalingan ng kanya droga. Tapos, ang sabi ng kung sila nahuli namin, sir, yung droga nung tumboy na yan, masyado madiskarte. Hindi siya nagbibigay direkta sa amin ng supply. Dinadaan doon sa tindahan ni Kian, kung saan si Kian nagbabantay, iniiwan doon at pinipick up lang. Si Kian wala namang alam doon sa droga kung droga yun. Basta iiwan lang doon kung si Kian nagbabantay ng tindahan, iniiwan sa tindahan, doon pinipick up namin yung droga. Galing sa yung suspect na puser na tumboy. Kaya sir, nadamay si Kian. Sabi ko, bakit yung binaril? Wala, hindi na namin sabi. Pero actually, sir, kung talaga natin galing Kian na may ginagawa. And ako nagtataka, bakit I mentioned the name of a certain Randy de los Santos as involved in drugs. Ang alam ko noon, nabanggit ko during one of my interviews, na yung sabi ng polis, sasabi na ngayon nakakulong, saan yung tatay ni Kian mismo? Sir, tingnan yung mukha. Naubos na yung ngipin, naubos na yung gums, sa gagamit na droga, user yung tatay. Natanong ko nga, bakit hindi ang tatay pumunta dito? Bakit yung uncle nagreklamo? Yun ang sabi sa akin ng polis. What can I do? I received that information. Kasi interview yung tatay ni Kian. Tingnan yung mukha. Tunaw na tunaw yung panga. Tunaw na tunaw yung ngipin. Listen yan, sir. Sabi sa akin ng police operative ng Caloocan. So, sinyer ko lang rin sa media. Dahil kitang-kita naman kung tingnan mo. Kaya nga, bakit na-involve yung uncle? I don't think, I'm not sure. At least, refresh me the memory kung nabanggit ko yung pangalan of Mr. Juan Randy de los Santos as involved in drugs. I cannot remember, Mr. Chair. I just hope this body can be enlightened. Then, that's why I insisted to respond, Mr. Chair. Although, ayaw ko akong i-interpolate yung ating witness, but anyway, if that is the ground rules of this committee, I submit, Mr. Chair. Thank you. Interpolate all of them together. Suspend.
robust witness po ay non-political. Never sila involved sa politika. Pangalawa po, naiintindihan ko po kayo. Nararamdaman ko po yung nararamdaman ko ninyo dahil ang kapatid ko po, once upon a time, ay napatay din. Kasi po ay binansagan ng Darna Queen. So naiintindihan ko po, nararamdaman ko po ang sakit. Dahil nung nangyari po ito, ako po ay napakabata pa. Nung pinatay ng mga kapatid ko, sinabi siya ay Darna Queen. Siya po ay ganun din, tama rin. So naiintindihan ko po kayo. Makikinig po ako. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Sir Padilla. Makinig tayo naman sa testimony po ng isa pang nagkiklaim na victim family po sila. Ma'am Gonzales, Christina Gonzales. Sige po, bigyan ko kayo ng ilang minuto. Tulad po nung sinabi nila, ang alam po ng lahat, nagbebenta po kami ng droga. Opo, totoo po yan. Pero po yung ibinibenta po namin galing po talaga po sa pulis. Kaya po malakas din po ang loob namin mga panahon na yung magbenta dahil nga po galing sa kanila. Kapag huwag daw po kami matakot na mahuli o ano nga po dahil nga po galing sa kanila. Pero nung nga po maglinis na nga daw po, naglan po nila yung asawa ko na paalisin nila daw po ng antipolo kasi nga maglinis na nga daw po yung namin po. Pero hindi po umalis yung asawa ko. Kaya ang sabi niya po, baka hindi naman po siya para dalawin. Pero yun nga po, July 5, kinuha na lang po siya sa bahay. Sabi nga po, maglilipat bahay lang. Pero hindi na po nakauwi yun. Nabalitaan ko na lang nga po ganun, nasa morgue na nga daw po. Tapos na. Kailan kayo nag-umpisa ng kwento? Kasi ano po, yung 2015, hindi pa presidente si President Duterte. hindi pa po. Ha? Hindi pa? Oo, na-identify ko si Kirkon ng sa mga polis. Oo. Kilala mo? Sino? Sir Alin Babas po. Alin po siya. Ako, Polis Antipolo. sa asawa ko po siya kasi Nagtanong lang kami kasi masyadong actually nagbagit ka pa ng July 5 pero anong taon? Pakita mo na taon. 2016. Actually nagbagit ka pa ng July 5 pero anong taon? Pakibagit na taon? 2016 po. 2016, okay. So July 5, 2016, ang binanggit mo asawa pero anong pangalan ng asawa mo? Palitin. Si Lito Gonzales po. Mr. Chair. Mr. Chairman, Mr. Chairman. this is also to clarify. I'm sorry, Mr. Chairman, this is also to clarify the statements made by our research person. Yung timeline ng Mr. Chairman, kailan napatay yung kanyang asawa, kailan po yung hanggang kailan po siya nagbebenta ng droga na binibigay ng pulis. Siguro yung Sige ma'am, fill in the blanks natin ma'am. Ang tanong ni Sato Villanueva, ano yung kailan kayo nag-umpisa ng nagbenta ng droga dahil sinusuplayan kayo ng pulis? Umpisa at saka dulo, yung huli. Sige pa, Mike. 2015 po hanggang 2016 nga po ng June. Kasi po July, tigil na po talaga yung asawa ko. 2015, ano? Arapaap ko, pakalpas, dumakkel. Yes, ano ba ito? Ano para lang pang... Nag-attempt ka ba na i-report sa otoridad yung polis na nagbibenta ng droga at nagtakot sa asawa mo? Ano na nga po kami, nagsampa na po kami ng kaso sa kanila. Kailan? Ay, yung protection order ko po pala. Yung polis na yun, nasasabi ang pangalan no? Yung nagbibigay po sa amin. Yes. Alin Kadat. Alin Cadas. Kadat. Cadas. Mr. Chair, can we invite that certain Alin Cadas? And to continue, Mr. Chair, pagkakaalam mo, nasaan siya ngayon? Yung polis na yan. Hindi ko na po alam kung nasaan po sila. Kasi, alam mo, kung nagsumbong ka sana sa otoridad, alam mo ba yung nangyari noon na lahat ng mga ninja cops pinaghahabol namin? Lahat ng ninja cops na wala kaming makuhang ebidensya
para mag-pin down sa administratively or criminally. Pero meron siyang report na siya ininja ka. Ay pinagtatapon namin sa Mindanao. Sulu, Basilan, Tawi-Tawi, Maguindanao. Pinagtatapon namin doon para matanggal dito sa lugar niyo para hindi na makapag-report ng droga. Sana nag-report kayo sa otoridad. Alam, si Chief of Police. Inalis na po kasi ako ng antipolo sir kasi nga daw po, isusunod na akong papatid. Natakot ka, sorry. Sorry kung natakot ka. Basta, you should have reported that to us. Para matanggal yung tao mo. Sige, ma'am, tinatanong ka lang namin kasi para lang may added details kami. Pero actually, ang aking request siguro, since si Atty. Chef Jobno, I think, parang dinidibot ko na rin sa sarili sa pagtulong sa mga ganito klaseng victims eh. Pwede bang pakitulungan kami, gawa ng affidavit si Ma'am Gonzales para nandun na lahat, orderly yung kanyang ganito. Pwede ba yan? Dito. Ang abogado siya. Mag-usap na lang po tayo sa kanya, gawin ko yung affidavit para at least alam na namin yung basic mo na kwento, pero kung mga detalye na din po. So, with the permission of Senator Padilla, i-discuss muna tayo. Sige, Senator Padilla. Isang dagdag na detalye, sino ang So, pareho kong pulis. Mr. Chair, kung pwede lang quickly matanong yung PNP resource persons natin kung yung Marlon Olaco at yung Sir Baste, kung kilala nila ay nasa active service pa. Kung sino kung pwede matanong sa PNP. Ayun, hindi, ma-retired na po. Sino ang ating top sec? Sino ang from PNP ngayon na nasa HQ na invited natin? Na present? Siguro, Chair. Sige. Kasi susunod. Yes, we will, we will ask the PNP HQ to have also a representative, but yung sa time gap natin, we will write them to confirm. Sige, saan ba dito? That was your point. Maraming salamat po, Chairman. Gusto ko lamang pong sundan yung sinabi ng ating pong resource speaker, si Ms. Cristina Gonzales. Yun po yung nilalaman po ng aking paunang salita kanina. Na tunay po talaga na nagkakaroon po ng paglilinis. Yun po yung sinasabi niya na pagka magpapalit po ng administrasyon, kaya po kanina, pinag-uusapan natin yung 2015 hanggang 2016. Kasi noong 2015 po, yun na po yung umpisa ng tinatawag natin paglilinis ng mga ninja cops. Kasi po, papasok na po yung bagong administrasyon. Yun po yung sinasabi ni Ma'am Cristina Gonzales na tunay po na nangyayari yan sa underworld. Na kapag ganyan po talaga, napapasok na po yung isang administrasyon na meron po talagang political will, na talagang durugin niyang drug syndicates at paglipana po ng droga. Talaga pong yung mga may alaga, yung pong mga tinatawag natin po talaga na talagang yung mga scalawags po talaga, talaga maglilinis po yan. Yun po yung sinasabi. Kaya po yung 2016, bago po pumasok si Pangulong Rodrigo Duterte, yung mga tinatawag natin scalawags. Maraming salamat. Thank you. So, narinig na natin yun. At least we have two real-life incidents kaya yung pamilya. We have nag-testify po sila ito under oath. No? But then narinig natin kung nabanggit yung programa ng paghilom. I think that is Father Flaviano Villanueva. Sige, Father, tell us what that is at anong ginagawa nun. And then, because of your involvement dyan, ano naman ang iyong mga observations or conclusions? Father, go ahead. Thank you, Your Honor. There are other witnesses po, na kasama ko, and they also have things to tell. And let me just recognize them. Arlene, Ellie, and Arcelia. Now, let me begin by being asked by an EU ambassador, what does a priest do with the victims? Ang tugon ko po dito, dalawang tanong lang. What does the priest do with the victims? What and how can this malice ever take place? Ang una kong sagot ay, sa SVD, tinuruan kami na hindi lang magbahagi at magpatotoo sa katotohanan. The word became flesh, and we seek the flesh and serve them in the flesh. The second was, I told the ambassador, for you to understand the drug war that took place from 2016 to 2022, you have to go back to Davao. And in that, I have a presentation. If it's ready, I'll briefly run through it as a guide, but not all.
And doon sa Davao, there are testimonies. Oh, in my Commander, presentation, keep your presentation within 5 minutes, kaya? kaya po, Kaya, sige, kaya. go ahead, George, sige po. And in this presentation, let me say that these are from fact statement made in public. Hindi ko po personal to, but these are all made in public. And the second would be facts from my own experience and encounter. Let me begin by what the former president uttered. In the next slide, please. Following the death squad would be the statement, they are saying that I'm part of a death squad. True. That is very true. I'm just pointing a point. Followed by, next slide please, that is slide. If you are doing an illegal activity in my city, if you are a criminal or a part of a syndicate that preys on the innocent people of the city, for as long as I am mayor, you are a legitimate target of assassin. At ito po ay pinatutuhanan ng sa susunod na slide ni Arthur Las Cañas, who said, and I quote, Duterte is the lord of all drug lords in the southern Philippines. He is the most dangerous person in the southern hemisphere. End of quote. Another person na nagpatutuo po ay walang iba kundi si Edgar Matubato. Ang kanya pong winika ay, it was Mayor Duterte himself who recruited us. He was present when we were organized during a meeting at the Old Men Seng Hotel. He called us the Lambada Boys. Our work was to kill and only to kill. At the start of the Lambada Boys, actual killing served as our training to kill people who were defenseless and who were caught unaware. This is the Davao template. And moving forward, and just to sum it from the records made in public, meron po 1,000 hanggang at least 1,000 ang namatay sa 1998 to 2008. Moving forward, what did we discover in the DDS template? Let me provide 4 elements sa nakita ko, nakita ng mga testigo. And these 4 elements in the next slide would present to us, meron nakikitang shabu, 1 hanggang 3 sachet, kapiraso lang, hindi pang mayaman, panggamit at pambenta para maitawid ang pamilya. Hindi ko po sinasang-ayunan ang mga adik sa dahilang 15 taon din akong gumamit. At kaya ko po pinasok ang ganitong pagtatanggol sa mga inakasuhan na adik. Naniniwala ako may pag-asa sila. Hindi dapat paslangin o pasabugin ang bungo. Pangalawang bagay na nakikita ay ang revolver. Meron mga patunay na ang revolver ay pampered. Ang revolver ay ginamit na 3 beses sa iba't ibang crime scene. Short of saying, recycled. Ang katawan ni Jonas sa susunod na slide, pangalan niya po, Jesus Jonas. Ito po ay nakita noong October 8, 2016. Ang sabi, as always, palaging sinasabi, ng laban. At kung titignan natin sa pangalawa at susunod na slide pa, ariyan po ang polis, ngunit kapansin-pansin sa susunod na slide na merong handcuff marks. May handcuff marks at ang kanyang mga daliri ay bali-balina. Tanong lang simple, paano siya nakabulot at pumutok? Sa unang araw ng pagiging pangulo ng dating presidente, 29 po ang patay. So, susunod na slide, bukod, ito po si Gilbert, masabi ko lang, Parker, pinatay habang nagtatrabaho. Sa first 100 days, in the next slide, we will see that there are at least 3,600 killed as part of the so-called accomplishment. The following slide will give us better numbers, or more gruesome numbers. 39 killed on July 1. The number of daily killings average or peaked at 49 on what we have called a one-time big time. 33 was the average number of killed. There were 122 children, sinasabing collateral damage daw. 58 killed in a day and in 3 days. And let me just say, given this carnage and along with the following statements instructing police to kill, this points to one thing. There is a bad killer or killers at the loose.
If this is not addressed, then we are doomed. Father, your 5 minutes are up, so okay. 1 minute. Yes, the 1 minute. Go ahead. Micah was killed, 2 years old. And kung nalulupukot na nabanggit ng ating ginagalang na senator, shit happens. Aldrin Pineda, ang tanong niya, bakit ako binaril ni Omar? And in the last 30 seconds na present, sa 312 na sinabi ni Randy de los Santos, nung lumalago na po ang programa ng 200, naggawa ko ng munting katanungan, ilan ang nagdodroga? Ang sagot nila, 120. Ibig sabihin, meron konsyentang walang kinalaman sa droga, inosente. Ang sunod kong tanong sa kanila, sino ang nagdodroga nung pinaslang o pinatay sila ng pulis o civilian police? Wala po nagdodroga sa amin nung pinatay sila. Ang isa pang magic number, 0. Sa kanilang salaysay. Hanggang sa ngayon, paglalaban nila, walang pinaslang. Sino po ang mga principal? Alamin na natin sa quad hearing. Stand, Father. Go ahead. Members ninyo ng programa? Apo. Programa pag-hearing. 329 names. Pinaslang lahat. Lahat ay may affidavit. Lahat ay pwede magpatotoo. Lahat po ay may pamilya na wala ng breadwinner. At ngayon ay nag-iikahos, ngunit lumalaban ang hangad na tarungan sa bansang makadiyos. Hindi dapat palakpakan sa pumapatay. Dapat ito, kinakalinga at hinihigit. Maraming po salamat. Father, ganito. Kaya kayo maraming alam sa issue na ito kasi kayo ang nagpapatakbo ng programa, anong Program Paghilom po. program pag-inom. At dahil sa ikaw nagpapatakbo niyan, ano yung interaction mo? Doon sa 312 families o sa 200 families? Both po. Ilan? How many families na yung We have ka-interaction mo? 312 families. 312 families yung ka-interaction mo. Kasi namatayan sila lahat. Yun po. Yes po. That's why doon nakabase lahat itong sinabi mo. And that is in coordination with Randy de los Santos. Kasi si Kian is one of the 312 na nakalista. Sige po. So, definitely organized na yung data ninyo. Tama? Yes po. Apo. So, can the committee request for your organized data? We will, upon checking po with our lawyers, what we could share and what is highly confidential for their safety. Okay, sa tanong sa marami na tanong. Inaano ko lang yung nilalagay ko lang sa context yung bakit tinawag natin si Father Flavi as a witness. Kasi although hindi siya namatayan, hindi siya but 312 families ang inaruga ng kanyang organization na program pag-ilong at meron kang personal interaction with them. And then meron kang sinabi na, sabi mo Senator, na sabi shit happens. Sino yun? Are you remembering? Yung po yung nabanggit ni Senator Go nung namatay si Micah. So Senator Go? Sorry. Senator, apologies. Senator Bato, sige, as a matter of right, the Senator can react if you want. Yes, Mr. Chairman, I just would like to put in context. Paano po sinabi ni shit happens? Hindi, I said that. Shit happens. Because sa amin sa police, sa military, during operations, when you don't have complete control of the operational environment, you expect shit happens. Yung nga, nangyari na. Namatay yung bata, tinamaan yung bata. Talagang, for me, for us, shit happens. Nangyari yun. So what's the fuss? What's the fuss about blaming ourselves for... Sinabi ko, talaga nangyari. Hindi perfect yung operation. Hindi mo kontrolado ang environment. May tinamaan na bata. So, anong tawag niya? Perfection happens. There's no perfect operation. Sometimes shit happens. That's what I say. But that does not mean to degrade the soul, the departed soul of that child na namatay. Ang problema lang sa inyo ba? You're trying to capitalize my words para for propaganda purposes. That's very bad, Father. Masama ko yan. Huwag yung gamitin, you do not take the word out of context para i-propagandize yung isang issue. Ako, sinabi ko shit happens because I'm blaming myself. That's yung PNP. Nangyari lang nang hindi dapat nangyari. Namatay yung bata, tinamaan. Then shit happens. Pero, when the media presented it, when the media articulated it in their papers, wow, iba na. Bato is demonyo na. Na yung bata parang masaya pa dahil lang namatay yung bata. Mali po yun, Mr. Chair. So, matanong ko na sa Father, when you said that you used drugs for 15 years, ano po yung drugs na ginamit mo, Father? Shabu po, o bago pa mag-shabu, Pari ka na noon? syempre hindi pa ho.
Hindi ka pa pare. So, 15 years. How old ka nag-start gumamit na Cebu? Mr. Chair, simula po ako ng 16. 16. 16 plus 15, that's 31. Kailan ka naging pare? 2006. 2006. How old are you? How old are you? 2006. 31 po. 31. So meaning, nasa loob ka pa ng seminaryo, ginagamit ka na Meron mo. po ako tinatawag na relapse, Mr. Chair. Relapse. That's good. I congratulate you for reforming your life. And Salamat being po. a good example. I congratulate you. A good example. Please community. Salamat po, Mr. Chair. Pero hindi po ako gumagawa at nagpa-fabricate o pinapalobo. When you said that you do not intend to hurt the feelings of the bereaved, by the word itself, you already did. Salamat po, Mr. Chair. Well, depende sa inyo yan. That's subjective research. Kasi sa akin, when I say shit happens, that's for us to take ourselves. When shit happens, it's not to protect the Can we contextualize? Aminado naman si Senator Bato. Konektado ito sa 1-year old na mga kaya yes, sabi, sige pa yan, ikaw pa rin yan sa what happened to sa previous Nadamay ko yung anak. Nadamay yung anak at namatay yung anak. I wouldn't want to give any Saan po yun? I wouldn't want to give Place and then date and then sa incident yun, yung 3 years old lang ang namatay. kasama po yung ama, Mr. Chair. Kasama ang ama. That is the context, ha? Yan, Yes. yan yung context, ha, na nangyari ito. Yes, Mr. Chair, wala naman talagang pulis gustong pumatay ng bata. Kaya nga sabi ko, shit happens. Nabati naman yung bata sa crossfire. Kaya nga, nangyari yun. But, Father, sa investigation ninyo, official police operation yon, na-confirm na din nyo sa HQ? It was po. Kaya Okay, may mga pangalan ng operatives. I think meron po, Mr. Chair, and Ayaw na sa i-organize na po yung data kasi isang nga sa pag-usapan natin yun. We are interested in that police operation na may 3-year-old na namatay. Sasabi yung kanyang tapos yung papakita sa mga. Mr. Chair, na-autopsy din po ni Dr. Raquel Fuento ng bata. So, she can objectively provide the truth. Mr. Chair, that's another question. Yung inimbestigahan ninyo, Father, na mga kaso, marami yun, sinabi mo. And you have evidences. Pero kayo proof, nasabi mo na. Pinalihan ng kamot. Sabi mo, may mga revolver na ulit-ulit na ginagamit as a exhibit. Then, sa haba ng panahon, Father, ilan na pong kaso na file ninyo? Pertaining to those cases that you're investigating. Ilan na pong kaso na file ninyo? I respond, Mr. Chair. Respect in the best of your ability. Okay. Hindi naman it's responsibility ninyo to find the cases that you're investigating. Precisely. Mr. Chair, but since concerned siya, advokasya niya yan, he should do it that justice must be served to this victim. Ito, responsibility nga na po, Mr. Chair, pero sila nag-imbestiga, case provided. Otherwise, kung hindi siya tumulong para mapaan yung kaso na yan, halata na ginagawa niya, pumupropaganda. Nagpupropaganda lang siya. Nagsasabi siya gano'n, hindi pala siya interested na makuha ang justisya. Hindi niya pinulog sa polis kung nagkasulat ng mga gago nito. Because I for one, I want justice to be served. Lalong-lalo na yung mga inosente na pinatay. Dapat talaga, Father. Baka mas pwede pa ako mag-ipari kung tutuusin. Kasi gusto ko talaga, if I have the goods, I have the evidence as you showed that a while ago. Balik-balik na, halatang binugbog muna bago pinatay eh. Di ba? Nung pinalo ko sana yun, napan yung kaso. Kung hindi mo pinalo, well, masasabi ko hanggang propaganda ka lang, Father. Thank you, Mr. Chair. Salamat tayo, Mr. Chair. Brief interjection lang. May expression kanina na what's the fuss? I think dahil lahat tayo, lahat around the table, ayaw nga natin na may nangyayari na may batang nag-crossfire. And a good number of us, ayaw din natin ang buong sitwasyon ito na nagkaroon ng EJ case, nagkaroon ng war on drugs. And secondly, Mr. Chair, for the record, ilang beses na rin nagkaroon ng pagdududa sa motibo ni Father Flavio sa ating komite. I think na he doesn't deserve that dahil in-appreciate po lang natin all our resource persons in good faith. So kung maaari ko lang make of record yan, Mr. Chair, na buong-loob ako na nananalig sa good faith ni Father Flavio.
sa pagharap sa atin at pagpresenta ng karanasan at ebidensya na meron ang Project Paghilom. For the record, Mr. Chair. Father, you don't mind being asked these hard questions naman, di ba? No? Answer the question. Salamat po. And Mr. Chair, to acknowledge the intervention of Senator Lisa, hindi po puso at hindi po nasa vocabulary ko ang pagbubuot ng katotohanan at propaganda. Ito po ay ginawa ko sapagkat bago pa ako ng patayan sa administrasyon, meron na tayo isang lugar kung saan tinatawag na kanina. Nagpapaligo, Arat, at meron pa kang anti-rights na mga homeless. But when 2016 started, we came in, dahil ang pinatay most are breadwinners, I was already thinking in advance na ang mga iwan na pamilya, kapag hindi natulungan ang breadwinners ang namatay, they will also end up in the streets. So to address that issue, we created program Paghilom to help provide the core evidence of psycho-spiritual interventions. Yun po ang hugis ng justisya na nais namin ipaabot. Let us take note that justice has different facades. Isa lang po ang korte, yung ultimate ang korte. But being able to rise up in the morning para magtrabaho, ang anak kahit kantila, magsulat at mag-aral mabuti, para sa akin, katarungan na po yun. Hugis po ng katarungan yun. Now, to address the cases, there are cases that are being addressed. There are cases that have fallen into our hands and they are ongoing. I will not outline it here, but submit the records. Second, if there are really cases of Danlaban, let me now throw this question. Di ba ho, sa investigasyon, sa crime scene, ang isang pinipreserve po dyan ay yung barel na ginamit. 6,000 po daw ang Danlaban. So dapat, merong 6,000 barel with corresponding documents. One way to let the public know the war on drugs was real and true to its word, let us see the 6,000 guns. That's a question po. Yeah, Mr. Chair. If I may, I hope the next hearing can invite Director of Forensic Service of the Philippines para makailatan niya yung whereabouts nito mga saan na mga ebidensya na nalibutan. And for the record, Mr. Chair, just would like to parating kay Father na I appreciate what you're doing, Father. Thank you for what you're doing. Pasensya ka na kung sinabi ko na kung hindi ka nakapag-file ng kaso, parang you limit yourself to propaganda. But then again, you said na may nakapile kayong kaso. And I encourage you, please, file kayo ng kaso. Kasi kung wala talaga yung matay, mag-file kayo ng kaso. I am one with you in seeking for justice to these victims. File kayo ng kaso. Salamat po at madami pong kaso na hinahabol ako. Salamat. Thank you. Thank you, Father. Before Senator Risa, can we ask Attorney Tulay to sit here with us? He's the Inspector General of the IAS, just in case. Yes, go ahead, Senator. Salamat tayo, Mr. Chair. One follow-up question kay Father Laro. Father, dun sa pagkamatay ng dati ng ama niya, kinonfirm ba ni Dr. Fortune na talagang nagkaroon ng shootout dun sa pagkamatay ng yung mag-ama? Mr. Chair, Senator Risa, referring to itong dalawa po, I think na-confirm na po. I hope I'm right, but please don't quote me. Pero alam ko po na autopsy po ni Dr. Arat. Salamat, Father. So, Mr. Chair, kung maaaring ay dita din po sa susunod na hearing si Dr. Fortune. Salamat. Nakasalo na po yan. Pero doon po kay yung bata na sinabi mo, yung bata na sabi ko na-discover ni Dr. Fortune na may gunshot wound. Hindi na yata disputed yun na ang cause of death ng bata mas gunshot wound. Tama? Yes. Okay, so that is Laro. Senator, I think wants to ask Father, magandang tanghali po, Mayong Udto. Tinanggit po kanina na marami kang senior na mga pangalan, although alam dito, hindi na namin mabasa, that you mentioned the words highly confidential. Parang, di ba lumalabas? I know, right? But there's not. Would be selective, subjective. Paano po ito? Saan ang hangganan na ito? Kung ano lang yung gusto nyo ibigay o... Kasi ang gustong patunguhan ng committee ito, ng hearing, ay malaman nga kung ano yan. Pero kung magbibigay kayo ng konti, mag-withhold kayo, paano po yun? Salamat po, Mr. Chair. Nung sinabi kong highly confidential, unang-una po ay meron po sila kanya-kanyang mga abogado. And I believe that there is also a proper forum kung saan ito po ay lilitisin bukod po dito sa ating magiting na house. So yun po yung context ng highly confidential. If we could and only we could give it all, we would upon their approval po, Mr. Chair.
Thank you. Salamat, Majority Leader. Salamat. Please stay on in the hearing, Father, kasi kami mga dagdag na tanong pa sa inyo in the course of the other testimonies. At this point, the Chair would like to call on Attorney Ian Chell Jokno to make the presentation in his capacity as the Chair of the Free Legal Assistance Group, or FLAG. And the committee understands, Dean Chell, that you have with you a survivor of an attempted extrajudicial killing. So kung maaari pong isama niyo rin po yung kwento niya sa inyong presentation. So Attorney Chell, you have the floor. Thank you, Madam Chair and Your Honors. May I request that the slides be put on the screen? Next slide, please. Next slide, please. Ang kampanyang kontra illegal na droga ng Administrasyong Duterte ay hindi lang basta-basta nagsimula sa kalsada at barangay. Ang pinagmula ng war on drugs sa isang utos o command na galing mismo sa pinakamataas na opisyal ng Philippine National Police. At yun po ay nakikita ninyo sa right side ng screen. shout out. Next slide, please. Ang una po niyang reference sa kanyang command circular ay ang announcement ni President Rodrigo R. Duterte to get rid of illegal drugs during the first 6 months of his term. Next slide, please. Sa PNP CMC 16-2016, nanggaling sa Project Double Barrel. Ay unang-una, ito ay ilulusal sa Project Double Barrel. Ay unang-una, ito ay ilulusal sa unang araw ng Chief PNP. At pangalawa, ito ay may dalawang sangay, kaya Double Barrel po ang tawag. Project Tokhang and Project H. Ayan po ang diagram ng Double Barrel. Project HPT ay High Value Target at Project Tokhang. Ano ngayon ang ibig sabihin po? Next slide. Ng Project Tokhang. Yan yung alam natin ng mga house-to-house visit ng police sa mga pinag-iinalaang sakot sa illegal. Ano naman ang Project HPT? Ayan po yung tawag na high-value targets, yung mga involved na drug personalities sa international and domestic drug trafficking. Next slide, please. Kaya ang tanong po ay, ano ang pinagkaiba ng Project Double Barrel sa mga dating anti-illegal drugs campaign ng pamahalaan? Dalawa po ang pinagkaiba. Next slide. Unang-una, may utos sa loob ng command circular na yan na mag-neutralize ng mga suspected illegal drug personalities. Pangalawa, ang utos ay gumamit ng drug list para tugisin ang mga sangkot sa illegal na droga. Next slide, please. Siyempre po, alam naman natin lahat, ang trabaho ng pulis ay mag-investiga, magkalap ng ebidensya at magsampa ng kaso laban sa mga salarin. Kaya ang tanong ay, Dan subscribe. Sa Project Double Barrel, imbis na mag-aresto at magsampa ng kaso, bakit neutralize at negate ang iniutos ng CMC 16-2016? Imbis na magkalap ng ebidensya para sa korte, bakit drug list ang iniutos nitong command circular? Next slide, please. Paulit-ulit po ang utos ng command circular na ito na mag-neutralize. Mismo sa purpose ng circular nakalagay na dapat neutralize ang mga illegal drug personalities sa buong Pilipinas. Next slide, please. At sa loob ng circular, andyan po naka-highlight sa dilaw, yan yung mga paulit-ulit na command to neutralize and to negate. Next slide, please. Wala naman po sa batas ang salitang negate at neutralize, kaya libre ang pulis na unawaan ito base lamang sa kanilang sariling interpretasyon. Kung baga, Your Honors, ay bahala na sila magpasya kung ano ang ibig sabihin nito. Ang tanong ko ngayon, siyempre, ay ano ang pagkaintindi o pag-unawa ng pulis sa utos na mag-neutralize at mag-negate? Next slide. Ang mga susunod po na salitang paggamit ng neutralize at negate ay galing mismo sa mga opisyal ng PNP. Next slide. Si PNP spokesperson, Senior Superintendent Carlos noong 2016, mismo ang nag-announce na ang ibig sabihin ng neutralize ay pinatay o kill. At mismo siya nag-announce na papalitan na nila sa mga report ng double barrel, imbis na kill, ang ilalagay nila ay neutralized. Next slide. Ang mga susunod naman ng mga police reports ay sinulat at nanggaling mismo sa mga units ng PNP sa Santa Ana. Makikita dito, paulit-ulit din nilang ginagamit ang neutralized pag-inay ng Project Double Barrel at ang pagpatay sa suspect dahil umano sa ayaw ng laban. Ito po yung isa. Next slide, please. Ito ay isang information report galing sa PNP Santa Ana.
Elements of Darna Police Station will step up for suspect's immediate apprehension and neutralization. Kung ang ibig lang sabihin ng guluhin yung suspect, bakit pa dinagdag ang salitang neutralization? Next slide, please. Yung suspect po dito ay nailagay sa isang drug watch list at medyo maliit lang pero may makikita kayong handwritten notation sa tabi ng pangalan niya, Q, dead sa one more, next slide, please. As predicted in the PNP information report, ang tatlong suspect, Mr. Manawis ng 2 buwan, ay na-neutralize o napatay sa isang bypass operation dahil sila raw ay may hawak po ang flag ng mga 20 sets pa ng mga police reports galing din sa police at nagkaroon din halos eksakto word for word ang paggamit. Makita po namin pattern. Una, bago magsagawa ng police operation, identify na yung suspect bilang target for immediate apprehension and neutralization. Pangalawa, halos lahat sila ay nasa drug watch list. Pangatlo, nung nagkaroon daw ng bypass operation, lahat sila ay nandaban at pinatay. Next slide, please. Pero hindi lang po sa ang Santa Ana Police ang gumagamit ng neutralize, pati sa Tondo, meron din po. Next slide, please. Ito ay sa isang operation tungkol sa pagkapatay kay Rex Bali. Died during police operation. The operation resulted in the neutralization of the suspect. At hindi lang po yun, next slide please. Si Colonel Espinido na nandito po ngayon ay nagtumistigo sa Quadco may umamin ang ibig sabihin ng neutralize ay kill. Next slide please. Tinanong po siya, Congressman Owagnal, does that include referring to neutralization? Colonel, na ang pagpatay sa target ang Sun damage causes skin problems. Try Pond's UV Bright with SPF 50 to brighten and fade dark spots. Si Director General Lasso ay inamin din ng ibig sabihin ng negate at neutralize ay kill. Next slide please. Tinanong po siya ni Congresswoman Luistro, can you please enlighten us ano pong ibig sabihin ng negated? Answer ni General Lasso, it is negated for the case of Mayor Halili would then mean that he is dead already. Yes, Your Honor. That is why it was neutralized already. Sagot, yes, Your Honor. Next slide, please. Ibinulgar din ni Colonel Royina Garma sa Quadcom ang reward system na itinupad sa Duterte drug war. Hindi ka na po babasahin ng lahat ng nasa sinagot niya, pero ang sabi lang niya, may reward po yan, ang Davao model ang kanilang sinunod. First is the reward if suspect is killed. Second is the funding of planned operations. And third is the refund of operational expenses. At gusto ko lang pong i-emphasize ang sabi niya, rewards were only given for killings. For arrests, only reimbursement of expenses. Next slide, please. Iba din po ang halaga ng reward. So GWM, you drive with confidence and cruise the streets in style. It is a verb. Render something ineffective or harmless by applying an opposite force or effect. So ano ibig sabihin yan? Render something ineffective or harmless by applying an opposite force or effect. Ano yung opposite force or effect na sinasabi? Yan ang sinasabi mong negation. Negation operation. Paano gagawin yan? Kasi sabi mo, gusto mo magpulis-pulisan eh. Gusto mo yung term ng pulis. Talagang insist yung gusto mong meaning eh. Yung negation operations ay pagkakanda Good ng night. operations against the suspect. Good night, Mateo. Thank you so much for dropping Chances by. are na pwede mo siyang maaresto, kailan mo ng kaso, para makulong at hindi na siya makapag-commit pa ng further crimes. Ineffective na siya sa kanyang mga criminal activities. Ngayon, sabi mo patay. Yes, pwede mayroong mamatay dyan sa neutralization kapag ang suspect ay lumaban sa operation because by all means, ang police has to defend themselves. Self-defense. Ewan ko. Tanungin natin na itong mga forward si PNP kung ano ba talaga ang meaning ng neutralization. Dahil alam ko, police, military, at maraming organization gumagamit ng term ng neutralize. Binibigyan na kasi ng masamang meaning nitong mga anti-Duterte na people. Ngayon, kinukot mo pa yung PDEA director na yes, he's free to make his own meaning, his own definition of the term. At ito ngayon, tatlong forward si PNP, Mr. Chair, can I ask General Gamboa, when I say neutralize, anong ibig sabihin niya? You have the floor. These three former PNP chiefs came after the PNP chief ato. So tama. So, Correct. yes. And if indeed that memorandum that I signed, as cited by Anthony Jokno,
memorandum. Is it really killing? Otherwise, kung gusto kong patayin yung mga suspect na yan, bakit pa ako gagamit ng neutralized term? Gagamitin ko ang to kill. Bakit ko ba gagamitin yung term ng neutralized, Mr. Chair? What can I hear from General Gamboa, Mr. Chair? So, in order tayo, in order sa kanila, sige, sige, ganito sa records ko, no, after, naging Chief Albayal, after Bato de la Rosa, Albayalde, Gamboa, Cascolan, Sinas, Eliazar, Carlos, Danao. Ano nangyari? Sige. Okay, during the question of Senator Bato, he wants to direct it first to lawyer ko pala itong asking, lawyer, former police chief, Attorney Archie Gamboa. Yes, sir. Thank you very much, Mr. Chair. First, I'd like to put everything in the public context. If you only knew how Attorney Governor has interpreted the Command Memorandum Circular, you will have really that kind of balance. Now, as an opinion, there are at least 3 laws that prohibits disclosure of classified documents. There's Napolcom Circular 2016-002. There's Republic Act 3019, Section 3. And there's Republic Act 6713, Section 7. All of this prohibits on the part of the government employee to divulge plans. For your information, that plan that was presented is classified as confidential. There are limits to the access of that. Why? Because while it may not endanger national security, peace and order, and public safety, it might be prejudicial to the interest, prestige of national government activities. It may cause administrative embarrassment. It may cause unwarranted injury, and it may be advantageous to other nations. I am telling this because first and foremost, those documents are not supposed to be accessed by the public. But this responsibility lies on the government employee themselves. Pero ito, wala na tayong magawa, Mr. Chair, dahil lumakas na dyan. Now let's go back to how policemen would interpret this. Before we became members of the Philippine National Police, we were members of the Philippine Consulate. And the word neutralization can often be found in operational plans of the military. It's always there. So probably, as we transition to the now Philippine National Police, we carry the same interpretation. Now, if you look at the entire CMC, the Command Memorandum Circular, in the coordinative portion, it emphasizes respect for human rights, as embodied in the 1987 Constitution, respect for police operational protocols. It's all there. So if you take it in its entire context, you don't necessarily mean neutralization is killing. Because it may cause, no? There's a question of bakit nag-iba ang shift ng strategy ng PNP to double barrel? Bakit merong tukhang, merong HVT na sinasabing nag-determine ng drug list? When you are a member of the military, even in our campaign against insurgents, we always start with the order of battle. The order of battle is the list of suspected communists, be it armed guerrilla or even legal fronts. Because this is where you start your work. Because if you start from nowhere, where are you going to go? That's why, in our campaign against illegal drugs, we start with the drug list, those that are listed. And then from there, we develop strategies first to look at them, maybe if we can file the appropriate cases or conduct probably bypass operations. Ang mahirap kasi if you take this into just one context and one page, actually I have listed that during the CMC 2016, there was a mention 4 times, page 3, page 12, page 15, and page 16, and negation in page 5. But if an ordinary policeman would interpret this, it means it will still be based on how the law operates. As a chief PNP and as a lawyer, I would not allow that it will go out of the bounds of the law. Ang hirap kasi pag gawin mo yung context ng isang page, hindi ka lang sa neutralization. Why don't you go through the different pages? This is a memorandum circular covered by almost 18 pages. And take the interpretation in its entirety. Hindi lang doon sa neutralization. I don't know what could be the reason, but that's how the former chief PNP and the lawyer was. That is the word neutralization commonly used in police
answer, sir. Tama na, the police, kaya kung kinocontextualize ko. Ba't tayo, kinocontextualize ko? Kayo ba police? Consider yourself military? No, sir. Police, no? In the police context, common ang word na neutralization. Yes, sir. Even if you can see on the different 6 memorandum circular. Kasi kaya na, that's one document. And then, I'm now asking you, madalas mo na-encounter sa police career mo, ang word na neutralization. Yes, sir. So just as you made the study ko, ilang beses ginamit siya dito sa document, can you give us a study kung ano yung mga police documents na na-encounter mo, ang neutralization at saka negation? I am just saying, sir, that the 6 memorandum circular issued during 2016 to 2022, the neutralization and the negation is always used in the different circular. And this has passed through at least 3 different cycles. And did it all start with this particular memorandum circular? Yes, sir. And so after this, madalas na gamitin sila sa Even on the memorandum circular signed by Chief PNP Albayalde, maybe because of the misinterpretation, the neutralization has already been defined in the definition of term. Albayalde time na. Chief, itong aking records dito, ano ka? You were chief of October 14, 2019. Kino-consider ka na ba chief nun? Up to... Yes, sir, as officer in charge, but limited on the... Up to September 2, 2020. Yes, sir. Yes, sir. Alam mo ilan ang casualty sa water trucks? Sa term mo? I think it's 662, sir. 662. Yes, sir. We have a ready list on the different tied in police operations of the different terms of the GPNPs. Yes. Basta yung particular 662. Yes. Yes, Mr. Chair. Yes, Senator. Salamat kayo, Mr. Chair. I'll be asking follow-up questions after all the former chiefs PNP have spoken. Pero I think may binanggit po si former Chief PNP Archie Cambo, at least tatlong importante punto. Una, talagang magkakaiba yung sa militar or even the PC before bilang military organizations na gumagamit ng yung target, list of targets, at saka yung use ng word na neutralization. Iba talaga sa context ng kanilang dating counter-insurgency operations na PC at nag-iisang ng Philippines sa external defense. Ibang iba supposedly ang PNP. That's why nagpasa ang Kongreso noon ng PNP Reform and Modernization to create the new PNP. So ibang-iba po yung paggamit ng neutralization or negation sa PC at sa AFP, maaaring hanggang ngayon, kesa sa PNP. Pangalawang importanteng binanggit ni former Chief PNP Archie, sinabi nga nila na why would they want to arrest rather than have those effect of killing. Kasi po, yung isa pang pag-uusapan natin in this hearing or perhaps the next hearings, Mr. Chair, merong tinawag na nangyaring perverse incentive. Lumabas na po sa isang resource person. Pag aresto, walang reward, walang incentive. Pero pag napatay, may incentive. At may gradations pa ng magkano yon, depende kung low level or high value yung napatay or pinatay. And pangatlo po, I just would like to return dun sa pinresent so far ni na Attorney Jokno, Attorney Shell, na pati doon sa mga nakuha nilang after reports ng PNP sa mga napatay. Yung mga nakalista earlier for neutralization or negation, nakalagay po here. So, in the course of the years of the Philippines, talagang napagpalit-palit kami ng neutralization and negation, yung napatay sa description, and siguro in the nation of organizations sa pagpalit-palit even during the program. So, just for the record, Mr. Chair, abang yung ating informative statement. Mr. Chair, thank you. Mr. Chair, I have given this body the Google meaning of the word neutralization. This time, I'd like to share with you the police meaning of neutralization as defined in page 188 of the Police Operational Procedure Manual. And it says, neutralization, a police intervention in strict accord with the use of force continuum and or principle of proportionality on the use of force purposely to contain or stop the unlawful aggression of the offender. This may include an arrest, capture, surrender, or other acts to subdue the suspect. Wala mo nakalagay dito na kill. Sa definition ng PNP Operational Manual, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Mahirap pong magbigay ng meaning somebody from outside the PNP ang mag-interpret sa isang police term. It should be people from within the organization be given the chance to interpret this term
accordingly, Mr. Chair. May we know when the PNP officially and formally defined the word neutralization? Because sa notes ko, mayroong -21. So it means media it's 2021. Regardless, Mr. Chair, Am I correct or not? yeah, this is 2021. Dahil nga sa palaging minimisinterpret ng publiko yung term na neutralization, the PNP come up with the correct But meaning. is it a fact that in the command memorandum circular number 16-2016, where the word neutralization appears, wala pa siyang definition ng time na yun? Wala pa, Mr. Chair. But it doesn't mean kung walang nakasulat na definition, isama mo na puro patay-patay na lang ang gusto mo na neutralization. Correct. Thank you, Mr. Chair. Do you want to continue with the ex-chief? Senator Bato, you want to continue? Yes, Mr. Chair. Same question, kung natatandaan niyo pa, same question ni Senator. So, the bold Sinas, you have yes sir, General. Thank you very much, Mr. Chair. First, I'd like to thank the committee for inviting me. Nagbigay na po ni Senator Bato at saka Sir Archie po ang definition. Yun po talaga tinatap na Your Honor. Hindi po kagad patay. Because the context talaga kasama po sa protocol at saka kasama at saka legislation. Hindi po kagad patay. Dapat after mag-case build up, the arrest, capture, kung mag-surrender, surrender. Tapos kung mayroong imminent threats na talagang lumaban, doon po talaga nag-engage ang pulis po. Kaya nga pinakita rin po kanina na may mga instances din na pag hindi ready ang pulis, kami po ang mapapatayan. It does not mean na pag sinabing neutralize, ang sinasabi namin sa mga tao namin sa baba during our conferences, our coordinated conferences and meeting, ay patay. Hindi po yun, sir. Ang una talaga is to neutralize, to stop their operations, to stop their aggressions on equal force, just enough to neutralize them. Yun po, sir, ang pa namin. Yun po ang ginagamit na term na tinasa na po namin sa baba. It's not immediate killing, sir, ang pa po namin. So we have the same stand po, sir, with Senator Bato and Sir Archie, sir. Thank you. If I may, just a very quick intervention, Mr. Chair, because I was listening attentively whether as to when the word neutralization came into the picture and the definition in later, as you mentioned, 2021. So my next question, or probably a practical question would be, how do you come up with a list of persons that you need to neutralize if you don't have the definition of neutralization? I think it's a practical question. Take that up sa I just want to put that on a... Tuloy lang natin siya. Pero hindi, may nasabi kasi si General Sinas na yun ang, sabi mo, yung interpretation na yun ang pinaabot mo sa baka. So, ibig sabihin, nag-issue ka ba ng mga circulars when you were chief PNP na you interpreted neutralization? No po, sir. How did we do with our conferences, with our... Yes, sir, verbal po, sir. Sige, General Danao, please, same question daw ni Senator Bato. Yes, sir. Laro po sa chairman na ano po sa presidente. Punta nga po sa inyo lahat. Sir, I was a part of the charge of Philippine National Police from May 2020 up to almost 3 months it was the time of the election. And from 2016 to 2018, directorate or staff of the directorates of intelligence. Okay. But as far as localization word is concerned, as being discussed before during the height of the drug war, for me, sir, I would take it as localization is a form of police operation. First, there is the voluntary surrender of the suspects of illegal drugs. That is one. It could also be through the legal arrest of the suspects through bypass operation, through conduct of search warrants, and the other forms. It could also be through checkpoints. Kasi minsan yan, yung mga checkpoints dyan, nakikita illegal drugs ng mga suspects. And it could also be the word brutalization could also be the meaning. So depende, pero yung sinasabi siya na interpretation how we conduct operations sa Bawaso. Kapag di nakikita wala naman sa but it only has to the people on the ground on how they interpret it as such. Thank you. Okay, ganito. Just possible briefly lang kami. Please. Thank you, Mr. Chair. Ano po yung bakit pa at may point out ko rin po, naalala ko rin nasa Santa Rosa na mismo kayo po noong 2016 ay
ginamit niya din po ang salita neutralize. I'm sorry, Mr. Chair. But may I point out that Senator De La Rosa in 2016 also used the term neutralize to refer to a bounty being raised to have him killed by supposed generals who were allied with the drug to those people involved. What's your source? This is Para from ma-check din namin. Amita Legaspi, GMA News, published September 28, 2016. Professor GMA. Please share with the kaya mo tinanong para yung staff baka ma-check-tagan yung staff. Just a few more points if I may, Mr. Chair. As General Gamboa mentioned the use of the order of battle, pero matagal na po yan na-ban. Bawal na po gumamit ng order of battle sa ilalim ng Anti-Closure Act. So kung sabi niya ay yun ang ginagamit nila sa counterinsurgency, yun din ang basis nila sa drug list, wala na po yun Pinagbabawal na po yun na matagal na ng ating batas. And finally, the point that confidential daw yung circular na ito at dapat daw hindi kami nakakuha ng kopya. Kami mismo ay nag-request sa PNP para sa kaso sa Supreme Court at binigyan po kami ng certified true copy na sinabit po namin sa Supreme Court. Yan na po yun. Senator Lisa. Salamat kayo, Mr. Chair. A follow-up question, Attorney Joc. Attorney Joc, apart from semantics, may basis po ba sa karanasan na yung naging interpretasyon ng iba sa neutralize o neutral ay tumama? Ayun nga po, yung naipakita kong mga slides kanina na mismong galing sa Police, Santa Police Pondo, mismo kay Fernando Espinido, lahat po sila ginagamit nila yung salitang neutralize. Ang ibig sabihin ay kasama na doon yung pagpapatay. Ready ka muna, Colonel Espinido, tatanungin kita. Pero ito lang, para lang just educate this representation or the Committee General Gamboa. General Gamboa, bakit mo nasabi in the first place na top secret or secret ito na wag i-circulate itong command memorandum circular? Bakit? Sir, Mr. Chair, as I have said, the sanction goes to the government employee, not to the recipient. So, but why? Bakit limited circulation ito? It was really designed for limited circulation. No, sir. Meaning to say, the circulation is controlled. There are different classifications of the documents in the police. Like there's secret, there's not What did secret. yung, anong marka nito? There's no marking. It's supposed to be confidential, sir. It's supposed to be a cover page. And down below should be stated confidential. But probably, because the PNP already officially released it, that's why they released it. But there's something wrong kung may separate page ando ng confidential and then sa document itself walang tatak na confidential. So, if ever nakikinig ang PNP sa atin, if that is what you want to happen, tatak nyo na confidential yung dokumento, mismo wala na dito. There's no choice that is confidential. Anyway, ano yan? Basta may information. Colonel, ikaw yung ito, sasabihin ko nga sa kanila, hindi ka naging PNP chief, pero talagang sa ground ka. You conduct police operations, etc. And I think you have an admission under oath that you interpreted the word neutralization as not naman siguro meaning to kill, but as including the possibility of killing. Sige, just explain to us. Ano yung ibig nyo sa Good afternoon, Mr. Chair. Sa lahat, good afternoon. Sa akin naman, as an operative, matagal sa non-commissioned officer, at sa amin, Your Honor, ang pag-intindi, pag may neutralization, may report pagkatapos ng trabaho sa status. So, neutralize, then the remarks is nahuli or namatay. Not totally sa interpretation namin na nakalagay dyan neutralization, patayin. Pagtrabaho lang to stop anything as long as illegal. So sa remarks, so nakalagay na doon ang specification. Nahuli, nandoon, denial sa court ang complaint at saka namatay. Your Honor. Kami ang mag-implemento kasi sila yung mga officer Arat ngayon, sila ang taga-gawa ng circular. Pero the truth is, ako na biruan ang nag-implement. Paano i-implement ang neutralization? Hindi nakapokus sa neutralization, kundi nakapokus kung sino ang target na illegal na pulihin ba or mamatay kasi yun na, may firefighting na ang nangyari. But not totally na nakalagay sa isip namin as non-commissioned officer na nasa field, nasa crowd na yung patayin kasi neutralization. Kasi kami ang magkakaroon sa court dito, patayin. Mas hindi na naman, patayin lang kasi neutralization, no. Kaya sinabi ko sa Quadcom Committee, Your Honor, Mr. Chair, na pwede, sa lahat pwede, possibility, as long as real trabaho, kung ano talaga yun ang harapin mo. Sige. Pero nang sinabi, pwede. Pwede. Ano kung ibig sabihin sa pwede? Pwedeng mamatay? Lahat may possibility, Mr. Chair, Your Honor, kasi sa situation na nandiyan, magdaming experience ko pa may pinipigyan. Pwede mamatay kung lumaban. Saruin mo! Saruin mo kasi you're leaving space of doubt eh.
Pwede pala, pwede. Pwede sa lahat. Pwede kung Tama naman. Yan ang Pwede sinabi ko. pala eh. Okay, thank you, Mr. Chair. Colonel, kunyari hindi neutralization yung word na ginamit. Ginamit arrest. Pag lumaban, Ganun pa rin. ganun pa rin, hindi nga. Mr. Chair. So, okay, Senator Lisa. Salamat, Mr. Chair. Related dun sa isang puntong binanggit ni Police Darna Queen Escanido, balik lang kay Attorney Joke. May pattern naman po bang nakita yung flag related sa mga kaso di umano ng nanlaban? I mean, kapani-paniwala ba na lahat self-defense on the part of the law enforcer yung pagtatay sa mga nanlaban? Dalawa po yung nakita namin. Una, sa Santa Ana Police Force natin, kaya sa amin. Meron sila tinatawag sa PNP na information report. Ito yung report na doon nila nilalagay yung mga information about the suspect galing sa mga informant nila. At this is used pre-operation. Sa mga information reports na nakita namin, nandun na yung salitang immediate apprehension and neutralization of that particular suspect. Second, yung pangalan nila ay sa maraming kaso na sa listahan ng blood clot. Pagka-operate na ang police doon, meron silang report na naglaban kaya napatay. Nung curious kami po noon, kinompare namin pati yung language, mismong wording ng iba't ibang mga police report tungkol sa naglaban. Kaya yung sa mga police wording kumbaga parang active case yung mga namin. So I can provide you More than just providing us with a copy ng Attorney Joke, di ba sa parang memorandum of position paper, in-organize mo na yung observations mo. Yes, all. Parang you point, you direct our attention to what you have noticed. Yes. Ito, Colonel Spinido. Mr. Chair, Spinido sa akin. Once again, going back to our documents, listening to the narratives of the families, wala po. From the 312 that we have, no one fought back. Ulitin ko po, wala po nang laban sa kanila. Salamat po. Salamat, Father. For this season, it's the third time that I'm presenting an artisanal collection. Tama po ba na yung citizen cases or filed against me? The show choices that I've made, it's all, parang it just ties up with the style of the pieces that I'm presenting. Could you describe briefly how was it to be an opponent of the war on drugs during its peak? Anong klase mga hamon ang hinaharap ng mga human rights advocates? Kasama na po yung galing sa legal community. Ako po ay naging sabihin na lang natin sa speech ng dating Pangulo. Aside from that, they were definitely dangerous involved in assisting victims of the DJ case. Wala naman po mga direct threats, pero minsan ay napapansin namin na meron mga binibot-bibot at lalo-lalo na pag kinakausap namin ang mga testigo at biktima na DJ survivors ay very security conscious kami dahil alam namin yung naalala ko rin Senator Lisa yung sa kaso nila iyan na yung mga witnesses po ay nandun sa kay Bishop Hanggo at may pagtatangka na kunin sila ng police. Mabuti na lang may mga video na nandun at nung may balita na may ganun na ay hindi na tinuloy. Salamat, Atty. Joke. Salamat ka, Mr. Chair. And I believe, speaking of dangers, we also have here today as resource persons former Senator Laila De Lima and former Mayor Jed Mabilog. Perhaps at the proper time, Mr. Chair, we could also do that. Salamat tayo, Mr. Chair. I'll give them time na Mayor Mabilog and Laila if they want to give some opening statement. Okay? After this question of mine to Colonel Spinido. Colonel, isa pa. So, one question. Ilang business please? Grabe yung mga operations, maki-profile, di ba? Makparalinog ito? Yes, yes. Yung early morning raid sa bahay? Yes, ilang patay mo? Patay. Simultaneous yan sa area sa search warrant. 16. Pero lang 16. Basta okay na tigyan, kaya naman, okay na kapit. Sa entire 28 career mo, 10 years career mo sa police, ikaw ba'y nakatanggap ng instruction, whether in writing or sa pananalita, na ginamit ang word na neutralization bilang code na patayin mo? Sa pagtanda ko, Your Honor, Sir, wala akong
specific na sabihan na ba, neutralize. Huli ay yung arrest, marami. Yeah, okay. So, ikaw ba yung nasabihan na arrest pero code word yun na patayin mo? Hindi, Mr. Chair. Ikaw ba yung nagamitan ng ibang word na code word sa napatayin mo? Wala. May isa, Your Honor, Mr. Chair, yung trabahuin. Okay. Patrabaho yung ganun. Pero Anong basa mo, anong hindi mo sa trabahuin mo? the result is, Mr. Chair, hulihin, yun lang talaga palagi ang Pero anong ending ng specific na trinabaho mo? Napatay o nahuli? nahuli. Nahuli yun na. Maalala mo pa pangalan ng kanino sino yung subject natin ng trabaho na nahuli? Ang ending na nahuli. Ang mayor ng Gandara, Samar, Mr. Chair. With the person of Mayor Cabuños at saka may apat niya na security na police warranted. Anong year yun? 2011, 2010, 11. Ito sa tanong ko sa'yo, pag credibility questions lang ito kasi hindi naman drug war yan. Hindi. Sana ng time lang, may opening statement si Mayor Mabilog at saka si Senator Laila de Lima. And then after their opening statements, kung meron man, then but we will follow the order. May order tayo, tapos 10 minutes mo tayo. Pero kung pwede mag-request, ibigyan natin mga 10 minutes, Senator. Okay, so, ladies first, Senator Laila de Lima, just in case you want to begin. Yes, Very short. yes, go ahead, ma'am. Very short, Your Honor. Mr. Chair, we can destroy and we need to destroy drugs, but cannot destroy lives. Yan po ang sagot ko. Is a very passionate defense of former President his policy of killing alleged drug offenders, alleged drug pushers, alleged drug users. We can destroy drugs, but we need not destroy lives. I just wish to emphasize that. I said that in my privilege speech in August 2016 after I filed Senate input, a resolution calling for Senate input. This evening, the former mayor of Davao City and the former president of the Philippines so long have evaded justice and accountability. There were thousands of those killed Nakakagulat in the naman name ng of Halloween the decors so-called dito sa... war on drugs. Hindi pa ho natin siya napapanagot after all these years. And these killings had started nung time pa niya as mayor, yung phenomenon ng Davao Death Squad. Pinatuloy niya at nagiging klarado dun sa mga naririnig natin sa House of Representatives Quadcom hearings that yun din ang ginawang modelo ng war on drugs starting 2016. I was hoping that Colonel Garma and the others who already testified there at the Quadcom hearings, including also Kerwin Espinosa, would be here so that our discussions, our presentations would be in sync with each other, or that we listen to them again, and then I will respond to them. Now, I responded to the crisis that we faced starting in 2016, as I said, by filing the resolution and by delivering a privilege speech. Ang problema, natuloy yung aking pag-imbestiga noong mga nangyayaring patayan early on doon sa nung naging Pangulo, si Rodrigo Duterte. Malungkot po ako, or actually I have mixed feelings now. People have been asking me, how do you feel that you're again appearing before the Senate for the first time? I'm setting foot in the premises of the Senate. Ang sabi ko, mixed feelings dahil sana nga noon pa, hindi na natin hinintay yung libo-libong mga pinatay. Pero nagkagalak naman ako that
I think we have the right environment now. Sana po, marami pa ang lumantad para magsabi pa kung ano talaga ang tunay na layunin ng Project Double Barrel. Yung kulang po kasi nun. For this season, it's the third time. I presided over the Senate committee hearings. Yes, we were able to present. Actually, konti lang, dalawa lang ata out of the 13 available CHR witnesses. But because I was eventually ousted as the chairperson of the committee, after I presented Mr. Edgar Matubato, hindi na po yun natuloy. Pero, ang talagang magiging kulang ng investigation na yon ay yung mga insider na makakapagpatunay sa atin na yung Project Double Barrel is the very program that was used in eliminating and in killing drug suspects. Because malinaw sa mga naging pronouncements ng dating mayor, ng dating pangulo, na yan ang pinaka-polisiya na niya in addressing the drug problem. Nasabi na ko kanina, yung mga examples, marami pa po yun. I have a whole collection of these statements which really categorically show very clearly, manifestly, that he was inducing, encouraging the killings. And it cannot just be purely rhetoric. Kasi sinunod yung mga pinagod niya. Sinunod yung kanyang mga sinasabi na kailangan patayin ng mga yan. Kung nanlaban man o hindi, ang problema sa nanlaban, hindi mo kapanipaniwala. Siguro may ilan-ilan na may mga nanlaban talaga. Pero sa karamihan, sa mga lumabas, sa mga kwento ng mga anak ng mga biktima, ang karamihan sa kanila ay hindi nanlaban. Ano ba yung nangyari sa akin? Hindi lang sila nakontento na alisin ako bilang committee chairperson, but sinundan po ako ng katakot-takot na acts of prosecution. Kasama na yung halos araw-araw na minumura, halos araw-araw na pinabagyak, halos araw-araw na I was deprived of my honor and because they tried to destroy my reputation. At hindi pa po sila nakontento doon, nag-file sila ng mga gawad-gawang mga kaso para subukan ako na mapatahimik. Hindi ko sila nagtagumpay doon. Kahit nasa loob ko ako, tulungan, I continued to monitor what was happening. I had with me already the record of the Senate investigation, at least nung ako pa yung nag-preside. I even filed and submitted a comprehensive dissenting report doon sa naging majority report by the committee, the Gordon report. I filed a dissenting report. I also had the records of my investigation of the DPS phenomenon. Pero ang isa pong ang pwede natin makita doon is that hindi natin mga natapos yun kasi nandyan yung atmosphere of, or the atmosphere of fear, the culture of fear and impunity. Sa Davao, meron kami ilan nakausap na sekreto pero hindi naman sila pumayag, i-present sila publicly kung sa TTS inquiry ng CHR. Now, kung naman sa Senate inquiry, sabi ko nga, hindi naman talaga tinuloy. Kaya hindi kagulat-gulat na yung naging conclusion ng majority is that the killings were not state-sponsored. Kung binigyan sana ng pagkakataon na talagang ituloy yung investigasyon na yon, na mas magiging seryoso ang investigasyon, walang isip na whitewash ng investigasyon because the then President was still at the height of his power, ay siguro pwede natin na-prove yun. Hindi nga po yun nangyari. Ngayon tayo umaasa na dahil dyan sa mga lumalabas na ng mga revelasyon, pwedeng-pwede at nandyan na yung mga ebidensya na mga state-sponsored yung mga killings na yan. So, one last point. A minute. Alright. Now, gusto ko sana magpaalam sa committee that not today, because the presentation ko dapat sa akin ay susundan ko yung Father Flori and then kay Attorney Job. No. Now I want also to present new angle. Gusto ko sana i-tie pa talaga, i-link pa talaga sa DDS killings yung mga nangyaring patayan since 2016 o pagpatay under the name of war on drugs. I would wish to ask for permission
that's going to be the focus. Especially so, hindi na ngayon, simulan na nung testimony ni Colonel Darna, yun ang ginawang model. I would not have the time now to really explain all of that. But I can really come up with a comprehensive summary ng mga sinabi namin na ito, ng mga sinabi subsequently at Arturo Las Cañas, who at first denied that there was a DDS, denied responsibility for the killings, denied that it was then Mayor Libre Duterte responsible for that. But in a subsequent appearance, wala na po ako noon, nakakulong na po ako, he recanted and gave us this very comprehensive story, lalo na kung sa kanyang ICC Can you wrap up? Okay na ba, ma'am? for now. Okay, sige po. Ganito po. We will give you the time, pero pwede ba mag-request din ng committee to give us a preview of what you will present? If you can organize also your observations